Hi guys! Today, gagawa tayo ng homemade avocado ice cream. Ito lang yung mga ingredients na kakailanganan natin. Avocado, condensed milk, and Nestle cream. For this recipe guys, ang kakailanganan lang natin ay 4 na avocado. And then, saka natin siya hihiwain. I-scrape natin para makuha natin yung laman. Ang ginawa ko guys, dinurog ko na siya para once na ihalo natin siya sa ibang recipe, mas madali siyang mag-blend. Kakailanganin natin ng bowl and mixer para sa ating dalawang Nestle cream. As you can see guys, after ko i-blend yung Nestle cream and condensed milk, isinaling ko siya sa mas malaking lalagyan kasi aapaw siya dun sa isang lalagyan na ginamit ko. And now, isama na natin ang avocado and i-mix na natin. Ito yung magiging itsura niya guys once na ma-blend natin ang avocado sa ating Nestle cream and condensed milk. And nilagyan ko ng Eden sa ating avocado para mas masarap yung lasa niya. So this one guys is optional lamang. Pwede rin kayo mag-add ng ibang ingredients sa ating avocado depende sa lasa na gusto nyong ma-achieve. Here's the finished product of our creamy avocado ice cream. Just to let you know guys, this is my first time trying this kind of avocado ice cream. And I did not expect yung lasa niya kasi unang tikim ko pa lang sobrang sarap. Masasabi ko talaga na napaka-creamy, napaka-cheesy, and uulit-ulitin ko talaga to guys. So, I suggest that you must try this at home. So, yun lang guys. I hope you enjoyed this video. And if you like this video, give it a thumbs up and please subscribe on my channel and click the bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Thank you for watching!